Ayos mga katupay. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Andito si Kuya. Ano nga pala pangalan mo? Ha? Mark. Anak mo Mark. Kasi mga katupay, naawa ko sa kanya. Isasama na natin sa ating palaro mga katupay dahil para naman ito sa lahat. At siyempre pag nakahula siya nito mga katupay, kung anong pangalan ng chichirya, bigyan natin siya ng premyo. At siyempre para na din makakatulong ko sa kanya. Bukod dito mga katupay, yung jackpot prize natin, pakuhanin din natin siya kung makukuha pa yung jackpot prize natin. Okay, ready ka na ha? Chichirya to. Pag nahulaan mo yung pangalan ng chichirya, magbigay ka muna sa akin ng pangalan bago natin buksan to. Pag tama, may 100 ka. 100 piso para sa anak mo. Ilang taon ang anak mo? 2 taon. Matagal na ba kayo? Dito ka lang palati? Ha? Okay, sige. Oh, buksan mo na. Anuhin mo muna kung anong pangalan ng chichirya na yan. Ang mga tupay, nangihingi kayo rito. Sige, baka sakali para pambili ng ginagatas yung anak mo. Ano sa palagay mo? Pangalan? Pangalan ng chichirya? Sige, ayos mo. Para baka sakali, mahulaan mo. Ha? Chippy? Sige, buksan mo nga kung Chippy ba. Sana tama. Hindi ko rin alam kung anong pangalan ng chichirya na yan eh. Ha? Ay mali mga katupay, hindi siya nakakuha mga katupay ha. Movie yung hula niya. Nakita. Kaya kayo pa. Sige, mayroon pa isa. May isa pa pang chance para manalo no. Alright mga katupay ha. Ito naman yung jackpot prize mga katupay. Sana makuha mo na yung jackpot ha. Para makatulong sa'yo. Okay mga katupay ha. Ito. Kuha ka ng isa nito. Isa lang kunin mo. Okay, kuha ka ng isa. Ayan, okay. Isa lang. Tapos buksan mo. Basahin mo kung anong laman yan. Marunong ka ba bumasa? Ha? Ayos mga katupay. Swerte mo. Pakita mo. Ayan mga katupay. Nakuha niya yung jackpot mga katupay. Alright. Okay, swerte mo ah. Ano pangalan ulit mo? Mark. Anak mo? Angelo. Ayos ah, magaganda yung pangalan mo. Okay, naka-100 ka. Ha? Okay, bibigay ko na sa iyo yung 100 mo. Sige. Ito mga katupay, nakuha na yung jackpot mga katupay. At siyempre meron na siyang 100. Okay, magkita-kita na dito ulit ha. Hindi na pa nagbablog ako, nagpapalaro. Siyempre nadaanan kita rito, kaya sinali na kita sa palaro ko. Ano? Kung nga pala si Christopher Gonzales ha. Sana maibili mo ng pagkain yan. Sayang, di mo naula yung chichirya eh. No, nasusunod natin palaro. Ayan mga katupay, anak niya. Asawa mo? Ha? Krami? Bakit? Anong nangyari? Ha? Nangingirit po. Nangingirit doon. Alright mga katupay, nangingirit talaga sila. Wala kayong bahay? Okay. Sige, wag lang gumawa ng masama no. Okay lang naman manghingi. Basta wag lang gumawa ng masama no. Kasi lalo tayong mapapasama pag gagawa pa tayo ng mali ano. Okay, sige. Mark? Okay Mark. Sana makatulong sa iyo yung maliit na bagay ano. Maliit na halaga, okay. Yan, sige, dito na mga katupay. At sana mga nakakatulong ako sa kanya mga katupay. Sa ganung paraan lang mga katupay. At siyempre, sana kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe para tuloy-tuloy yung ating pagbablog. At siyempre, pagtulong na rin sa ating mga kababayan mga katupay. Alright, see you again sa may next vlog mga katupay. Bye-bye na. Ako po'y humingi sa inyo ng support mga katupay. Alright Mark, bye-bye na. Bye-bye. Okay.